Hi guys, Rhazel here. Welcome back to my channel. Today, I will be doing I tried following a blank makeup tutorial video. So, gagawin ko yung kay KATHLEENLIGHTS. So, if you guys have been watching my vlogs, alam nyo na si KATHLEENLIGHTS siya yung queen ko, guys. Siya yung pinapanood ko talaga. Hindi ko masasabi na lahat ng videos niya napanood ko na. But, when it comes to like beauty guru and stuff like that, wala lang. Sobrang nagagandahan ako sa kanya, guys. So, nung nakita ko tong video na to, I think nakita ko siya kay Tana Mojo. Ginaya ni Tana Mojo yung makeup ni Jeffree Star. And I was like, I wanna do that. And I was thinking of KATHLEENLIGHTS like straight away. Yung gagayahin ko is yung ano niya, Anastasia Modern Renaissance makeup tutorial niya. Ito, naka-play na siya sa sa phone ko. I did watch it last night and meron siyang mga product dito na wala ako. And I think sa mga napanood ko na ganitong video, wala sila lahat ng products na ginamit ng mga ginaya nila. So I think it's alright. Guys, alam niyo naman, hindi ako pro. Kaya ako hindi gumagawa ng ganun karaming makeup looks, makeup tutorial kasi hindi ako pro when it comes especially to eyeshadows. But siserisoin ko tong challenge ba to? Hindi naman to challenge, diba? Pero siserisoin ko siya. What? Pero siserisoin ko siya, guys. As in, ipa-follow ko talaga siya ng bonggang-bongga and we'll see. Anyway, magsa-start na tayo, guys. I-play na natin siya. Ang ganda-ganda niya talaga. Grabe. As in. Pak! Ang ganda niya, ang ganda ng buhok niya. Actually, gusto ko sana kulutin yung buhok ko din. Pero kasi maikli yung buhok ko. Kapag kinulot ko siyang ganyan, bubuhag-hag. So sabi ko, wag na. Plus, hindi din ako marunong mag-ganyan kulot. Ang ganda niya. Hey guys, so today's video is a makeup tutorial using the Anastasia Modern Renaissance palette. I really like how it turned out. My falsies look terrible. So I'm so sorry. No, you look fine. Ew, your lashes look horrible. They really do. It's just, I have reused Ay, kaya ko ba these yan? specific lashes. So I'm starting off this look with priming my eyes as usual. This is the Urban Decay Primer Potion in Enigma. Wala ako ng Enigma. So yung gagamitin ko is the Urban Decay Eyeshadow Primer Potion pa rin siya. Pero yung original. So yan. Sana ginawa ko na to sa kabila, no? Kasi ganyan yung sa kanya. Jumping into the Anastasia Wait. Renaissance palette. Naka-box pa talaga. And I'm just using this to set. Ano daw? Tempera. And then I'm going into raw sienna and I'm using this. Wait! Okay. Chillax muna tayo, ha? Wait. Ang bilis nun! Tempera. Dito. All over the lids. Shadow as my crease shade. I'm using this on a Sigma brush. It's E40. Wala ako ng mga brushes niya, guys. So, I'm just gonna work with what I have. Iba yung itsura ng brush ko sa brush niya. Wait lang. Yung sa kanya, ha, pigmented na pigmented. Kitang-kita yung kulay. Eh, sa akin, yung ganitong kulay, parang kakulay lang kasi ng ano ko, skin ko. See? Parang wala lang. Sa kanya, kitang-kita mo na yung kulay. Reklamo pa more. Reklamo pa more. Burnt orange. I love this shade. It's kind of Ano like raw ginagawa mo sienna, dyan? but a little bit more orange. And I'm using this on another Sigma brush. This is the E35. Wala akong Sigma. And I am just doing the exact same thing, but adding a little bit more color. Okay. Then I'm going to take Red Ochre. I think Wait. this is one of my favorite shades. Wait muna, wait. Ay, nice tong brush na to. Saan ba galing to? I think galing to sa Romwe ata. Dito, tapos parang ginanon ba niya? Ulit! And dragging it into my crease. And then I'm packing it on the inner corner as Ah, inner corner, wala din sa crease. in the center so that I can apply the gold shadow there. I'm gonna go into burnt orange. Burnt again. orange. Another fluffy brush. I don't know why Fluffy I'm using brush. so many different crease brushes, but this is the Wait. Rhaze 205 brush. Ibang brush na naman? I'm just using that to blend out the edges. Patay na, wait sa... And then with another brush, this is the Zoeva 224 brush. I'm just using the shade. Suiva to 224. blend out. Wait, baka meron ako niyan. Suiva 224. Asa ba yung Suiva brush ko? Meron akong Suiva brush set, guys. Baka hindi ko nilagay dito. Ganito yung itsura, oh. See? Ay, parang fake to. Ay, yung fake yung nilabas ko, guys. Meron ako ng Suiva brush set, pero baka hindi ko pa nilabas. Wait, ano na ulit yun? Burnt orange. Hala, uy! Nalit na tayo. Gumamit siya ng parang malaking blending brush kanina. Burnt orange. Ano nga ulit yun? Wait. Ano ba yan? Hala, ang ganda na nung sa kanya. Tingnan niyo yung akin. Ang dami pang shades ito, guys. Hindi ko pa nagamit. Like,
Kasi nga hindi ako nag-eyeshadow, diba? So yeah, hindi ko pa yung nagamit, Itong love letter ngayon ko lang siya gagamitin. Kung ako magme-makeup ako, which hindi ganun kadalas, pero hindi ko iisipin tong mga shade na to na gagamitin. Medyo scary siya ng mga shades, especially the love letter. See, parang ako may black eye. Now I'm gonna go in with a purple. That's a really nice purple. Maghanap ako guys sa collection ko. Char, may collection. May nakita ako guys. This is, hindi siya exactly the same shade, but it's from the Swiva Love is a Story palette. And yung shade na gagamitin ko, this is the closest shade sa ganyan na meron ako. Old Fashion. Yan, Old Fashion. So, nilagay lang niya kung saan nilagay yung red ochre. So, sa gilid-gilid. Gilid-gilid talaga. Para na talaga akong may black eye. Super shock shadow. Wala ako niyan. Pero guys, dito sa palette na to, meron siyang medyo kapareha. Hindi ganyan ka-shocky yung gold. But I'm gonna use this Little Kiss. Yan. From the same Love is a Story. So I'm just gonna do that as well. Uy! In fairness! Look at that! Where the light is spot. And I'm just adding that to the center. And then I'm taking raw sienna on a fluffy blending brush again and just blending out the edges. Okay. Tapos raw sienna again to blend the edges. Pack! Edges! So, ito yung ginawa niya. Hala, nawala yung gold! Ala, oy! Wait, lagay ko ulit. Nawala. Nung mag-blend ako, nawala yung gold. Lots and lots of blending. Lots and lots of blending now. daw. Tempera, and I'm using this as my brow bone highlight. I'm doing this color in with Kathleen Lights because I don't want any harsh edges. So I want to make sure the red blends in nicely with the gold. So that's what I'm doing there. And then I went back in with the Kathleen Lights shade just to intensify the gold. I'm going to skip to my face before I finish off the eyes. Nasa face na siya, pero yung akin, parang, bakit ganun yung akin? Huwag niyo ako i-bash ha. Iba kasi yung skin tone namin. Palusot! Hindi ka lang talaga marunong. Okay, now sa face. So, gumamit siya ng primer. Anong primer yung ginamit niya? The Glossier Body Moisturizer. Glossier? Wala ako niyan. Ito yung gagamitin ko. Hourglass. Foundation. I'm in the shade 203. Nag-foundation na siya, wait. Gagamitin ko yung Milani Conceal Plus Perfect Foundation. I'm in the shade Sand Beige. Hello guys, in fairness ha, feeling ko okay lang naman yung mata. Sa babaeng hindi nagme-makeup masyado, okay lang siya sa akin. Hindi siya gaya kay Kathleen Lights, pero hindi na siya masama, ha? Wait, ano ko lang yung buhok ko guys, sandali ha. Ang gulo eh. Para namang daming buhok. Ang gulo daw. Medyo mas umukay siya tingnan na may foundation na. Yung mukha ko lang pala yung dahilan ko bakit. Ako maroon, binas yung sarili. Yeah, meron ako ng same concealer na gamit niya. Born This Way Naturally Radiant Concealer. Mine is in the shade medium. So, nilagay niya lang sa... Wow, ang dami naglagay niya. By Too Faced. I love the consistency of this. I'm using this to kind of mask my dark circles and to also highlight the other points of my face. Wala kang dark circles, girl. Huwag kang ganyan. Saan niyo yung nilagay? Ganito niya. This is from the brand Pure. I love this sponge. I've talked Ganito about it niya din before. dito. So yeah, just blending all that in. Okay. Blend, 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 blend! Maganda tong concealer na to, guys. Sabi nga ni Kathleen Lights, maganda yung consistency niya. Pak. Okay. Wala ako ng powder na yan. So, gagamitin ko is Nichido. Ito yung Nichido Creamy Glow. Okay. Wala akong black eyeliner, guys. So, gagamitin ko is yung Sephora Waterproof Eyeliner. This one is in the shade... Ano yung shade mo? Never Too Late. In fairness, dito sa eyeliner na to, ha? Napaka-pigmented. Burnt orange, and then I'm taking red ochre and doing the exact same thing. This pencil brush is my all-time favorite. It's the Morphe E36. Wala ako niyan. I'm also taking that Makeup Forever shadow on that same brush and doing the same thing. I think this brush might be getting discontinued, and I don't understand why. Gamit niyang mascara, Flower Beauty. Wala ako niyan. So, gagamitin ko is yung Benefit Beryl Mascara. Hello guys, in fairness naman talaga. Tempera at saka Primavera nilagay niya sa kanyang inner corners.
Guys, hindi na talaga siya masama. Maganda siya. Falsies. Wala ako niyan. Gundo nyo talaga. Yung ano pa ganyan niya. Oh, naanggo. Wala ako nung eyelashes mo. So, meron akong ganito. Pero yung gagamitin ko is ito, guys. I think this is from Ardell. Yung Wispies. So, gagamitin ko siya ulit. Ayan, guys. Our lashes are on. And guys, gustong-gusto ko tong makeup na to. Anyway, proceed. Let's proceed. Nung nag-apply ako ng eyelashes, sabi ko, hala, ang ganda ng makeup. Pak! Okay. Uy, na-miss ko naman mag-film ng mga ganito. Nung nagsisimula pa lang talaga ako, guys. Ito yung mga fini-film ko. Private na yung mga videos na yun. But yeah, I was filming makeup tutorials. And ang ganda nito. In fairness, meron pala akong hidden talent. Hidden talent! Okay, wait. Bronzer. NARS bronzer yung ginamit niya. Yung gagamitin ko is yung Too Faced Dark Chocolate Soleil. Ito, bongga. Ang ganda ng brush niya. Wala akong ganyang brush. Tapos hindi pa ako marunong magganito. So, good luck. It was more like bronzing up the skin. I'm using my NARS niya din dito. bronzer. One of my favorite bronzers of all time. Nag-blush na siya. Yung blush na gagamitan ko is yung BLK Cosmetics Contour Blush and Highlight Palette. I will be using the blush, obviously. Ito. I will be using my Becca Shimmering Skin Perfector. Iba yung shade ng highlight niya. Kapag yun yung highlight na ginamit ko, yung ganong shade, wala. Hindi bagay sa akin. Ito talaga yung perfect, guys. Lagi ko to sinasabi kapag fini-feature ko to. Ito talaga yung perfect na highlight para sa morena. Like, champagne pop. All the way. Ginanon din niya dito. Never ko ginagawa yan. Pero gaya-gaya tayo ngayon. Hala, ang ganda. Meron ba akong ganyang color na lipstick? Medyo may pagka-brown. Ito medyo may pagka-pink eh. Maghanap ako, guys, ha, para makuha talaga natin yung kanyang, hala, ang ganda. Ang ganda ng makeup. Wait, maghanap muna ako ng ganyang lipstick. Siguro i-mix ko na lang siya. Meron ako ng Meet Matthews na Charming. And then, I have the ColourPop Ultra Matte Lip Color in the shade Beeper. Anyway, I will use the shade Beeper from ColourPop. Now, mag-charming ako, guys. Ang layo eh. Yeah, that one looks... not really, but... Ang layo ng isa, nude yung isa eh. It's not exactly the same. Siguro i-add ko yung Nichido Chic Cafe. Tingnan natin. Nope, not really. Yung deep brown yung sa kanya eh. Wait, lagyan ko nito. Ang dami na nang nilalagay. Yung Stila Stay All Day na Firenze. Hindi pa rin, pero okay na. Guys, ito na yung finished look. I actually love it. Wait, tsaka ng buhok ko. Guys, yan yung makeup. Ang ganda actually. Gustong-gusto ko siya. Parang hindi ako tuwa. Ang tagal ko nang hindi nag-eyeshadow. But this looks really good. Tingnan nyo yan. Gagayahin ko na lang si KATHLEENLIGHTS lagi para maganda yung makeup ko. Feeling ko gusto ko nang gumawa ulit ng mga ganun. Makeup tutorial. Let me know if you guys want me to do that at all. But sobrang na-enjoy ko tong video na to. I hope you guys enjoyed as well. Please like this video if you did. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye! Mwah!